Nag-snow na naman tayo. So, not bad. Nice weather today. Malamig lang siya. Diba? Ayan. Diba wala na si kubayad ako. So, pag marami snow, gagawa ko dito ng iba na naman. Diba? Okay, guys. Have a nice day, everyone. Hello. Welcome to Annalise Journey. Now, it's Tuesday. May bisita po kami, kaya medyo rush ngayon. Magpipizza kami. Then, paborito daw niya ang pizza. So, gagawa ko ng pizza. Ayan. Bale, madami siyang toppings. Makikita nyo kasi medyo malaki siya. And then, i-divide ko into two ito sa paglagay ng toppings. Diba? So, meron akong parang Hawaiian dyan. And then, meron naman yung isa na may mushroom, ganyan, whatever. So, kombinasyon na lang mangyayari. Combination, di ba? So, ito naman po yung sauce. Lalagay natin. Hindi ko naman gagamitin lahat yan. Kasi baka magamit kami sa iba. Homemade tomato sauce. Spicy rin. Okay, so this ayan, gaantay na lang po kami na malapit siyang tatlo kami, may bisita kami. Tatlo kami ngayon kakain ng pizza. So, ayan. Paborito ko yung kantang yan. Naglinis ako ngayong araw rin na to. So, kasi may bisita. Hindi lang naman. Naglinis din ako kahit walang bisita. So, ayan. Tignan mo yung asawa ko. Palapta-laptapan yung so ngayon, dito tayo. Napakita ko sa itong orchids na to. Kaya maglakad dyan. Tagal na siya yung bulaklak niya. Pero ano pa rin siya? Fresh pa rin siya. Tignan. Kasi gusto niya dyan sa side niya. Pag nilipat ko yan, wala na. Ayan. Ito naman, nahuli po nagbulaklak na wala na. Kita yung kapit ba? Papatugtog siya dyan. Pakita ko sa iyo pag ano siya ng ano nitong kanyang lilinis niya na ito, kala mo toaster, diba? Ayun siya. Ayun mga gawa-gawa niya, mga pinagkakabalaan niya dyan. Tambak ang kanyang ano, ganyan. Rinig.
Paborito ko to. Kantang to. Nakakalungkot. Lalo na nangyayari ngayon. Gutom na ako. Kaya mamaya lalagay ko na itong mga toppings na to. Okay guys. Naglinis ako hanggang taas kanina. Okay. Hope you guys safe. Yeah, that's life. Be positive. Have a nice day. Happy Tuesday. Two type of cheese. Jarlsberg and mozzarella cheese. And now guys, I'll be the one to put the toppings. The rest of the toppings. Okay. This is the cheese. This. Okay guys, ngayon tapos na kaming maglagay ng mga toppings. Now it's just pepper na. Black pepper on top. Finish touch. Finish touch. Okay. Ito, papakita ko sa inyo. Itong side na to is the meatballs and mushroom, and ito naman siya ay ang aming Hawaiian pizza. So that's it. That's how it looked like now. Okay, now it's ready to go in the oven. Now the pizza is in the oven. We are going to cook for 20 minutes, something like that. Okay guys. Okay, it's under the oven. Ayan guys, so, mausok siya, diba? We'll see. Ayan. Siguro mga 10 minutes na lang siya. Tapos na to. Ayan guys, tapos na ang pizza.